Nabiya na dyan ko. Nalayo na dyan ko nila. Salamat. Mahirap po. Hawa na eh. Mukha pa kayo. Tara. Isa pa, sakto kayo. Na dyan ko. Sungka di anana eh.เขาไปในป่า ลองเรียกสายป่าน สายป่าไม่รู้อยู่ไหน เรียกสายป่าน สายป่านสายป่าน Hindi ko dito. Buwan pa naman niya. Kauig reaction ni mo dong. Video ka mo ng artista dong. Ang, kung sabi mo kuyawan na yan, ikalit na kaguluho niya. Lahat ka ito, kung sa ka man rin, anong naabot ka man? Well, actually, anak mo na siya na eh. Nag-hiking, magod mi diri, tanang trip, paari mga tog, niya. Karon nagpasaag jud og tuyo kay di ko na magsigikuyog sa uyab god. Mga kuyo ro ba ning lugar diri dong? Daghang mga mangtas. Gikan pa sa siguro ug sinag ang nagpuyo diri lugar. Lah, mao ba nay? Pero okay lang siguro nay. Kaysa dito ko sa akong uyab, mas makuyawan ko niyang puyog mi. Paano makuyawan man kasi mong uyab mo puyog ka dong? Iba ka na kay uyab? Susi ka pa ha? Sa tingin sa pag-sinusi, Nay, ang laki pang kay na ko kung uyab ko. May ganahan di ka na. Sige, bahala ka sa mong life. Muha bitaw na. Mariti, sige ka na eh. Diya! Klaruha ko. Mapriso ka. Bleh! Klaro kong storya na eh. Gini eh. Hindi na rakit ang nari. Dakaw na ko eh. Pwede doon. Doon, Marisa. Di may malingiling ko. Ana, ay. Doon. Ay, papu. Ano yung malingiling? Aray, saan ako tuyo niyo? Naku, ihatag mo. Diyan, ito pa ng huwag mo. Naku, ihatag mo tubig. Magamit din mo sa imong lakaw-lakaw. Bawa ko, layo kapag natawa. Ay, alam na eh. Lakaw na ko, kaya may tubig na. May nagko sa padre. Ayo, importante ng tubiga. Lahi ni, ni magic. Mo ni makatabang ni mo. Tubiga rin, sponsor na. Ay, pag-isgutan na kay wala padaan na. Sige na, kwa. Magamitin mo. Tara, kwa, dali. Ano ko, rin? Salamat kanina. Sige, eros ako. Closer. Dilly bone, close your eyes now. Someone's walking outside and knocking on the door. Dilly bone, birds are chirping. He is inside the house to visit those who can't sleep. Mama, ang sahag na ko, ani. Yung สายป่าเนี่ยหลงป่า สายป่าน Dilly bone, close your eyes now. Someone's walking outside and knocking on the door. Dilly bone, the night birds are chirping. He is inside the house to visit those who can't sleep. Anong lahi naman yung lugar?